Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang inyong lingkod Mike Padua, nagbabalik sa ating Tropical Weather Analysis ng araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Marso 29 hanggang 31. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update, itong ating latest graph sats mula ng araw na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. Mukhang tahimik po ang ating bansa at pumapasok na po tayo sa tinatawag nating hot dry season. So, medyo malilimitahan ang mga pag-ulan. Subalit may mga ulan pa rin po dahil po sa nandiyan pa rin po yung epekto ng La Nina. Although patapos na po ang La Nina, meron pa rin mga epekto yan hanggang sa buwan ng Mayo. So, minsan sa isang linggo, may mga inasan pa rin tayo mga ulan, lalo na sa hapon o tanghali. Dahil po sa epekto po nitong La Nina phenomenon. So, ngayon, medyo tahimik pa rin ang Pilipinas. Meron lang mga cloudiness at isolated rain showers and thunderstorms sa may Bicol region, Visayas, northeast ng Mindanao, dahil po sa warm easterly southeast wind flow, yung easterlies, o yung hanging silanganin in Tagalog. Samantala po, dito po sa may Mindanao, lalo na po sa may katimugan bahagi po, sa may Oxygen at Davao region, may mga dumadaan po mga malalakas po ng mga thunderstorms. Dulot po yan ng surface trough. Ito po yung dating shallow LPA, humina, but pinabantay ulit natin for possible regeneration itong shallow LPA na ito. So, surface trough lamang po siya as of this time. So, mag-ingat lang po sa mga pagbabaha. Biglaang pagbabaha pag may malalakas po ng thunderstorms dito po sa may bahagi po ng Mindanao. So far, sa labas ng ating bansa, wala po tayong natatanawan na LPA or posibleng maging bagyo sa loob ng 5 hanggang 10 araw. So, ating Holy Week ay magiging tahimik po, medyo tuyo, at may mga pag-ulan pa rin na inaasahan, mga isolated ones, lalo na po sa hapon o tanghali. Particularly dito po sa may Visayas at Mindanao dahil po itong mga surface trough na ito at warm easterlies. Ang ibang bagay po ng ating bansa ay magiging tuyo at pagdating ng tanghali o hapon may mga inaasahan pa rin po mga maulap na papuwirin na may pagkulog at pagkidlat pero isolated ones lang po ito. At kung tinitin natin yung fast animation, so yan, kinikita po natin yung surface trough dito sa may Celebes Sea. At may mga thunderstorms na dumadaan po dahil surface trough dito po sa may area po ng katimugang Mindanao. At kung titingnan natin yung zoom in satellite animation using itong tinatawag nating blue image, ayan po, kita po natin itong dark gray. Ito po yung mga thunderstorms na dumadaan sa may area po ng Davao region at Oxygen. At kung gamitin natin yung infrared version, ayan po, yung dark red po, ayan po yung malalakas na thunderstorms na dumadaan po sa mga oras na ito sa may Davao region at Oxygen na yung gabi. So, medyo presko po ang gabi nila dahil po sa mga ulan. Samantala, yung buong bahagi po ng ating bansa ay medyo tuyo po sa mga oras na ito. Samantala, ito po yung ating rainfall accumulation na forecast for the next 3 days hanggang Miyerkules. Yan, inaasahan po ang mga pag-ulan sa may silangan bahagi at katimukan bahagi po ng Mindanao. Magiging malakas hanggang sobrang lakas po yung bagsak niyan, pero padaan-daan lamang po yan. Dulot po yan ng surface trough. Ang ibang bagay po ng ating bansa ay magiging tuyo. May mga pailan-ilan ng mga areas na may mga isolated rain showers and thunderstorms lalo na sa tanghali o hapon. At bago tayo magpaalam, ito ulit yung ating windy.com wind at rain forecast. Kasama po yung pressure forecast. So, medyo mababa po ang pressure dito but wala pong closed isobar upang sabihin natin na low pressure po siya. May surface trough lang po ito. So, bukas po ng hapon, inaasahan po yung mga pag-ulan sa iba't ibang bahagi po ng Mindanao, lalo po sa may eastern sections po ng Mindanao, sa may boundary po ng sa may Davao Oriental. Okay, at sa may Surigao del Sur. At kung tingin natin sa Miyerkules ng hapon, ay mga inaasahan pa rin mga isolated rain showers and thunderstorms malaking bagay po ng Mindanao at mga pailan-ilan lamang po sa may Palawan, Kabisayan at Kabikulan pero mga isolated cases lamang ito. Hindi naman po siya widespread. Okay, so no need to worry. Ang ating Holy Week ay magiging tahimik po. May mga, minsan may mga isolated rain showers and thunderstorms, lalo na sa tanghali at hapon. So, gaya ng sinabi natin, nasa panahon pa rin tayo ng La Nina. So, may mga hapon pa rin mga
isolated rains na inaasahan po, lalo po sa Mindanao at Kabisayan. Okay? So, yan po. Diyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules. At babalik ulit tayo sa Miyerkules upang ibigay sa inyo ang latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.